Okay, good morning mga lambayers. So, this is Rockstar Clicks. Ayan, kagabi nakita natin na nabisa na naman ang ating pato. So, meron siyang 15 na itlog na pinisaan, nalilimliman. Pero may 5 pa na natira kagabi. So, itong 3 hindi na siya napisa, so meaning bugok na tong 3. So meron siyang 12 dito sa baba, 12 na mga sisiw kung napisa lahat. So meron pa isa rito, may crack na siya, pero tulungan na natin kung buhay pa siya o hindi, kasi siya na lang ang hindi napisa. Okay, so buhay pa, so may isa pa siyang pisaan, so tulungan natin. So ayan mga buyers, so bilangin lang natin sila. So 1, 2, 3, 4, 5. Hirap bilangin. Wait lang at kuha tayo na lagyan. So bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So meron pang 12 na isa. So yun, bagong pisa pa yung isa. So 12 silang lahat. Sana mabuhay pa yung isang huli na tinulungan natin. So balik natin sila. Ayan. Balik natin sila dun sa kanilang mami. Ayan. So sana mabuhay pa yung isa. Nandito. Okay. Sana hindi siya maipit. Okay. Okay. So ayan sila. Sana mabuhay pa yung isa. Para 12. Very good siya ngayon. Maganda ang pamimisak niya ngayon. Tanggalin lang natin ito. Okay. Ang problema ko lang ngayon ay may provincial sports meet ngayon, so problema tayo. Iwanan natin sila. Sana mabuhay. Very good si mami. Okay, very good.